Ayan, nagalang shoutout, Bombastic. Maraming salamat. Salamat sa paharang mo dyan, Bombastic. Rahul Kumar, mega love shoutout. Salamat sa paharang mo dyan, Bombastic. Mega love shoutout dyan guys sa 1 milyones. Mega love shoutout, magandang May. Ayan, salamat. Rahul Kumar, mega love shoutout langga. Salamat guys sa 2 milyones dyan. Sa pabiji dyan, Rahul Kumar, salamat. Mega love shoutout 3 million. Hi, Bombastic from Rahul Kumar. Mega love shoutout 3 million. Mega love shoutout kapatid Rahul Kumar from Bombastic. Ayan, baba kayo ng bahay dyan guys. Mega love shoutout 2 million. Ate Ses, biyudang Pinay in Bangladesh. Mega love shoutout, Ate Ses.
Kamusta, Ate Ses? Pumupunta ba sa live mo si Si December Bless? Ate Sis, baba ka ng bahay mo, Ate Sis. Mega love shoutout dyan sa 2 milyones. Maraming salamat. Wala na si December Bliss, di na dumadalaw, sis. Ewan ko nga doon, matagal na rin sis, hindi na rin dumadalaw sa akin. Mga 4 months na yata. Baba ka ng bahay mo, Ate Ses. Ayan, mega love shoutout dyan sa 3 milyones in the house. Ayan, silipin natin yung bahay ni Ate Ses, guys. Salamat. Oo, nandito na, lalagay ko na, napin ko na, Ate Ses. Ang dami mo namang isda dito, Ate Ses. Sarap ng isda, oh. Ang tatambok. Daming isda. Ayan, mega love shoutout sa 3 milyones dyan. Fave of girls. Wow, ang sarap. Oo nga, carpets ang tatambok. Nakakain. Alam mo ba, Ate Ses, ngayon lang ako nag-live ng maaga, mga 2 weeks. Nag-start ako live maaga, siguro mga nitong 18. Pero next week siguro, babalik na sa dati yung live ko gabi na kasi babalik na yung mga amo ko galing bakasyon. Langga Jenski! Mega love shoutout! Salamat sa paharang, Langga Jenski! Dan dikit, Ate Ses, with bakas from Bombastic. Ayan. Mega love shoutout dyan sa 4 million. Hello everyone from Jenski Vlog. Ayan. Ako din usually live ko mga gabi around 9 p.m. Oo sis. Ako yung live ko 9 p.m. dito sa Saudi. Pero pag Pinas time na madaling araw, labasan na ng mga vampira yun. Mega love shoutout all about food and travel. Thank you so much. Shukriya, my friend. Jenski, hello from Bombastic. Like that. Thank you so much, my friend. All about. Oo nga, sis. Ate sis eh. Tapos, gigising pa ng madali, 5 a.m. kasi may pasok na yan ako. Pumapalakpak na naman yung mga ibag natin ito. Dan sa nakapin, full pack from Jenski. Ayan, maraming salamat Langga Jenski. Bangladesh, Saudi 3 hours time gap natin. Oo nga, 3 hours.
So, mauna ka pala live sa akin at isis niyan paggabi. Ayan, mega love shoutout dyan sa 1 milyones. All about food and travel. Hello from Ate Ses, Biyurang, Pinay, and Bangladesh. Dan Ate Ses from Jenski Vlog. Nandito ako sa Saudi Arabia. Exit 5 ako sis. Sa Al Yasmin. Mega love shoutout dyan sa 3 milyones. Salamat, salamat guys. Matagal ka na dito, Ate Ses, sa Bangladesh? Jenski Love, thanks sa pagdikit. Babalikan kita bukas. From Ate Ses. Dati Jeddah kami. Oo. Lumipat pala kayo ng Bangladesh. Mag-8 years na kami sa Bangladesh. Ang tagal na pala. Hindi ka pa nawi sa Pinas, te? Yung mga amo ko, taga-Pakistan sila. Nag-exit dahil namatay yung hobby mo. Ganun pala. Yung mga amo ko, Pakistani. Sa Lahore. Ngayon, nagbakasyon sila sa Amerika. Next week, babalik na sila. Hello, Kuya Linos Vlog. Maraming salamat sa pagdalaw. Mega love shoutout, Kuya Linos. Ayan guys, si Kuya Linos Vlog guys. Dikitan nyo rin yan guys. Nag-aayuda yan. Salamat Kuya Linos. Aba, may music ka na. Oo nga eh. Oo nga ito, Linos. Nung umuwi ako sa Pinas, bumili ako nito tapos dinala ko dito. Salamat, Linos Vlog, sa pagbisita. Ano lang ate, konti lang salita na Urdu alam ko. Ganon, so marunong ka salita Urdu. Konti lang. Bisan nga, nagtataka yung mga kaibigan ni Madam kasi pag pinakausap nila ako, nagsasalita ako ng Urdu. Sabi, aba marunong pala siya magsalita ng Urdu. Tinatawanan na lang ni Madam. Linos Vlog! Ano daw, hindi ko makita. Sana oo, nakauwi ako Kuya Linos, kaso 3 weeks lang ako doon. Bumalik agad ako. Linos Vlog, dikit na kita po from Ate Ses, Biyudang Pinay and Bangladesh. Salamat Ate Ses. Mababait naman sila Ate Ses, sa awa ng Diyos. Ikaw, Idol Linos, nakauwi ka na ba? Mega love shoutout Linos from Jenski Vlog. Ayan, maraming salamat. Bacolod ako, Ate Ses. Ay, akala ko umuwi ka na. Nauna pa pala ako sa'yo. Umuwi ako Kuya Linos nung June 25. Tapos July 12, bumalik din ako.
Grabe, ang lupit magbigay ng bakasyon. DJ Jonah sa Gyno Remix. O Ate Ses, Ilongga. Basta Ilongga, gwapa, ay giatay. Oo nga eh, paano ko ba maibigay sa'yo? Kasi na bumalik na ako, yung ano mo, yung pusit. Kailan pa uwi mo, Kuya Linos? Kung uuwi ka ng Pinas, yan, sasabihin ko doon. Sisendan ka ng ganyan, ang gusto mo. Hihi, gwapa Jude. Ay, oo. Malambing pa, mga Ilongga. Oo naman, Ate Ses. Bigyan lang shoutout dyan sa 2 milyones. Maraming salamat. Nag-live ka ba, Idol Linos? Si Waze, hindi na nagla-live. Bakit kaya? Ang tagal na hindi ko na siya nakikitang nagla-live. Sige, Ate Ses, maraming salamat. Mega love shoutout dyan sa 2 milyones. Ingat, mga gwapa o gwapo. Ayan, ingat din dyan, Ate Ses. Bye-bye. See you again. Oh, gusto ko na talaga sumuko nung kay Whitey, oh. Hindi, Idolino, sa totoo lang, 3 months na wala yung ads ko. Nawala talaga yung ads ko. Pero ngayon sa awa ng Diyos, inaantay ko na lang yung pin. Susuko na dapat ako noon nung 3 months na wala yung ads ko. Pero ngayon bumalik na. Pin na lang yung inaantay ko. Si Langga, si Waze, hindi ko na nakitang nagla-live. Hindi na raw nag-live, sabi ni Portoper. Nagtampo na daw kasi hindi daw dumadating yung kanyang pin. Diba sabi ko sa iyo, wag kang Oo nga eh. Talagang di ako sumuko no, nung 3 buwan na wala yung ads ko. Pero hindi ako nakapag-live noon ilang weeks din. Ayan, Bro Lino, paayuda naman, laki ng bahay. Oy, Langga Jenski, dikitan mo yan si Idol Linos, nag-aayuda yan. Imported ang banana niyan. Yung mga bisita kung iba wala pa, na-traffic siguro. Kahapon nandito sila. Idol Linos, baba mo yung bahay mo para maisabit natin. Ano oras live mo? Pupuntahan kita. Mega love shoutout dyan sa 2 milyones. Ibaba mo, Idol Linos, para mapuntahan kita. Ayan, Buknoy. What time, Linos? Ayan, may pupunta na. Inaantay ko pa lang, Gajens, kung anong oras para maisabit natin yung live ni Idol Linos. Mega love shoutout, Buknoy. May in-upload akong Buknoy, nakita mo? Ano lang yun? Pachamba lang yun na kanta. Nag-set pa siguro sa Idol Linos ng kanyang live mamaya. Guys, kita mamaya sa live ko 10 PM Japan time. Ay, dito anong oras? Hello, Tarbugi. Mega love shoutout, amigo.
Salamat sa patamsak mo dyan, amigo Ter. Japan time, anong oras ba yun? Salamat guys sa 3 milyones dyan. Malalaman ko naman yan, Idolinos, kasi dikit ako sa iyo eh. Miguel Love, shoutout dyan sa 4 milyones. Maraming salamat. Maraming salamat, Terbugi. $4 million, Miguel Love, shoutout. Ano yung nawala na yung ano? Miguel Love, shoutout dyan sa 3 milyones. Bakit nawala na yung GC? Terbugi dan dikit full pack from Jensky. Nawala na nga yung GC natin, Linos Vlog. Ano? Bakit kaya? Nawala si Katugang. Nasaan na siya? Kaya pala sabi ko biglang nawala yung GC. Hindi naman nagla-live si Katugang. Miguel Love, shoutout dyan sa 2 milyones. Hindi na siya nag-white. Natamad na siguro. Pati nga si ano eh, si Z-Ways wala na rin. Hindi na rin siya nagla-live. Kaya pala wala na nagpa-pop up sa messenger ko. Nawala na pala. Miguel Love, shoutout dyan sa 2 milyones. Salamat guys sa 2 million dyan. Tamang-tama siguro to, Idolinos, pag end ko magla-live ka rin, diba? Yan yung Japan time. $3 million, Miguel Love, shoutout. Kung hindi na siya nagla-live. $6:20 PM pa lang sa Japan. Ngayon 6. Alas 5. Alas 5 dito, Idolinos. Tama ba? Alas 5 dito? Kasi yung time dito ngayon, 12:21.
Tama yan, makasupport ako sa'yo kasi wala yung mga amo ko dito. Next week pa babalik yun. Tama ba, Idolinos? Alas 5 dito. Bigyan ng shoutout 2 million. Sige lang, magpa-pop up naman yan dito eh. Pag naka-live ka na. Bigyan ng shoutout dyan sa 2 milyones. Basta dyan 4 or 5. Dan sa nakapin from Buknoy. Si Buknoy, nasaan si Kuya Lino? Wala. Natawa tuloy si Lino's vlog. Bigyan lang shoutout dyan sa 2 milyones. $2 million. Bigyan lang shoutout. Bigyan lang shoutout. 3 million. Yan, Buknoy, dikitan mo yan si Lino's vlog. Nag-aayuda yan. Imported ang banana niyan, galing Japan. Magla-live siya mamaya. Yahoo! Sayawan na, sabi ni Buknoy. Lubos-lubusin mo na pagsayaw, Buknoy. Next week, wala nang sound si May Ilongga. Hindi na makapag-live ng maaga. Bigyan lang shoutout dyan sa 3 milyones. Thank you so much. Ito ang paboritong sayaw ni Buknoy, ang tahong ni Carla. Yan, Nico May, tamsak host. Maraming salamat sa patamsak dyan, Nico May. Wala bang tilapia ni Carla? Puro tahong? Oo, ang tilapia.
ni Carla. Ang haba ng harang. Hayaan mo na close kami ngayon ni Lolo, kaya pinahabaan niya yung harang dyan. My energy to follow every adventure. Miguel Love, shout out 2 million. Maraming salamat sa patambay. Oo, ang tahong ni Carla. meron ang dala ni Buknoy. 3 milyones! Miguel Love, shout out! Salamat guys sa patambay. Natawa tuloy si Linus Vlog. Oy! Meron ang dalag ni Buknoy. Buknoy, may dala ka raw. Yung dalag ni Buknoy. Dalag talaga, hindi hito ni Buknoy. Miguel Love, shoutout dyan sa 2 milyones. Marami talagang nagla-live ngayon sa ano. Hindi na alam ni Lolo kung anong gagawin niya sa sobrang daming nagla-live ngayon. For a destination. Oh yeah. I realized quickly when I knew I should. Miguel Love, shoutout dyan sa 2 milyones. Brotherhood of man. Or whatever that means. Into a constant Nakalive pala si si Kuya Lino Vlog, kaya pala wala. I am feeling a little peculiar. Into a wind this morning and I step outside and I take a deep breath. Hindi lang maugat, baging pa. Hello Langga! Lisa's official channel. Ayan, may jacket ka na Langga. Miguel Love, shoutout dyan sa 3 milyones. Langga, Lisa's official. May jacket ka na po. Ayan, good vibes lang tayo mga Langga. Iwas kunot noo tayo. Ayan. 3 million Miguel Love, shoutout. Miguel Love, shoutout. Maraming salamat sa 3 milyones dyan. 25 years and my life is still trying to get up that great big hill of hope for a destination. I realized quickly when I knew I should that the world was made up of this brotherhood of man.
or whatever that means. Into it times when I'm lying in bed just to get it all out what's in my head. I am feeling a little peculiar. Into I wake up this morning and I step outside and I take a deep breath and I get real high and I think on top of my lungs what's going on. And I say, Mega love shoutout dyan sa 4 milyones. Salamat. DJ Jonah sa Gyno Remix. Mega love shoutout. Maraming salamat dyan sa 4 milyones. $3 million, mega love shoutout. Maraming salamat guys sa 3 milyones. No bar, mega love shoutout TV. Thank you so much for coming. You have already a moderator. Thank you so much my friend No bar. Mega love shoutout dyan sa 3 million. No bar, mega love shoutout from Linus Vlog. Salamat, Linus Vlog. Mega love shoutout dyan. No bar, thank you so much for coming, my friend.
Thank you so much guys sa 3 million dyan. Maraming salamat. Thank you so much sa 2 million dyan. $2 million mega love shoutout. Salamat. $2 million mega love shoutout. Ayan, amigo Patilawa, mega love shoutout. Paro Adolfo, mega love shoutout. May jacket ka na po. Mega love shoutout dyan sa 1 million. Idol Patilawa, maraming salamat. Maraming salamat guys sa 2 milyones dyan.
2 million, mega love, shout out. $3 million, mega love, shout out. DJ Jonah sa Gyno MS. DJ Jonah sa Gyno MS. Salamat, Idol Patilawa. Hello, Faro Adolfo. Thank you so much.
Mega love shoutout dyan, guys. Ayan, nandito ako ngayon sa Sipit Challenge. Ayan. DJ Jonah sa Gyno MS. Naku, sakit ilong nito sa sipit. Mega love shoutout sa 2 milyones. Ayan, nanonood ako dito, Faro. Agoy, sipit na sa bibig. Mega love shoutout dyan sa 2 milyones. Maraming salamat po. DJ Jonah sa Gyno MS. Mega love shoutout dyan sa 2 milyon. Maraming salamat po sa patambay. Ayan, Paro Adolfo, nakahanger ka na po. Napin na po kita. $2 milyon, mega love shoutout. Maraming salamat po. Amigo Patilawa, maraming salamat. Hello, Valentin. Thank you so much for coming, my friend, Valentin. Thank you so much, my friend, Valentin.
I'm here, my friend Valentin. I'm watching here. Wow, it's so nice view, my friend Valentin. $4 million, mega love shout out. Hello, Ride for Life. Maraming salamat sa paharang mo dyan, idol. Maraming salamat, kapatid. Ride for Life TV. Salamat sa paharang mo dyan, Idol Ride. Salamat sa paharang. Ayan, sa 3 million dyan, sa nakapin lang tayo, guys. Mega love shout out 3 millones. Ano ba to mag-chichaka? Hello my friend, hello. Thank you so much for coming. Drop your link my friend, Chaka. Ayan, Chaka na lang kasi ang hirap bigkasin. Salamat sa support mo dyan, kapatid, Ride for Life TV. Thank you so much for loving my channel. Thank you so much, Chaka. Drop your link, my friend. Big love shout out 3 million. Drop your link, my friend, Chaka. Thank you so much. Ayan guys, nagbaba ulit ng bahay si Paro Adolfo. Palablab tayo guys. My friend, Chaka, I'm here. I'm watching your video. I'm watching your short video here, okay? Wow, it's so nice, Christmas tree.
Ayan, my friend Chaka, Dan Connect also, my main channel, and watching here to your short video, okay? Christmas tree at my house. Yes, I'm almost done now, my friend Chaka. DJ Jonah sa Dino Mix. Ayan, Napoleon, Tusok Host, mega love shoutout. Salamat, Idol. Napoleon. Salamat guys sa patusok nyo dyan. Thank you talaga guys. Ayan. Jonah sa Dino Mix. Nubar, may jacket ka na po. You have already a moderator. Four millones. Mega love shoutout. DJ Jonah sa Dino Mix. DJ Jonah sa Dino Mix. 4 million. Mega love shoutout. DJ Jonah sa Dino Mix. Four million. Mega love shoutout. This is Energy Mobile Sound of Roja City. The best in quality. This is Energy Mobile Sound. Powered by Negros Beats Club. Thank you so much, Idol Napoleon. Salamat sa paharang, amigo Patilawa.
4 milyones. Mega love shoutout. Salamat, salamat po. DJ Elmar. NBC Boys, the best. Powered by Negros Beats Club. Mega love shoutout sa 3 milyones. This is Energy Mobile Sound. DJ Elmar. $3 million. Thank you so much, guys. This is Energy Mobile Sound. Mega love shoutout dyan sa 4 million. Ayan. Salamat, guys. This is Energy Mobile Sound. DJ Elmar Turosa. Salamat, guys, sa 4 million. I lose control because of you, babe. I lose control when you look at me like this. There's something in your eyes that is saying tonight. Hello, Bullet Pinya. Mega love shoutout. Salamat sa pag-amsa. Let's open a door to a new Iloilo.
Salamat! This is Team Pakaw, the solid kick of Panay, the king of bass. Mega love shoutout dyan sa 3 million. ما في أحد يخبز مثل الثاني، كل واحد له أسلوبه، فيه اللي تستخدم نفس Thank you so much for millones. Ilo Mix Club JS Remix. DJ Jensen Remix. I'm walking in the sun and around and around. I can feel the love and inside out. I'm walking in the sun and around and around and around. This is Team Pentakill. Ilo Mix Club. Ayan, wait lang guys, may tawag si ako ha. Mega love shoutout dyan. Nag-connecting guys. Mamaya yan, tatawag ulit si Anakis. Ay, naku. Mega love shoutout dyan sa 2 milyones. Lit Mix Club. Million, mega love shoutout.
4 million, mega love shoutout. Salamat guys. Ay, ang kulit. Hello? Oh, wait lang. Dali lang nak, nagla-live pa ako. $4 million, mega love shoutout. Idol Patilawa, mega love shoutout. Ayan, sa 3 million dyan, maraming salamat po sa inyong suporta. Have a nice day everyone and God bless. Amigo Patilawa, maraming salamat sa inyong pagtambay dyan. Mega love shoutout dyan sa 2 milyones. Ayan guys, hanggang dito na lang si host guys. Maraming salamat sa inyong suporta dyan. Thank you so much everyone and God bless and bye-bye. Amigo, thank you so much. Bye-bye guys.